Kita nga rod mo, ti problema kinila kay ko. Tani, ay na, nakasadsadot. Ay na, po talaga. Kaya man di tatan, ano na pananan. Speaking of, Ampay, naggagap pa manan sa dot. Ay na po, napangkaman siguro na kininuman. Napanumanan, sarak-sarak de tangiwat mo ti arak. Ono na pang ka nagbirok, hindi tinagululdaga manan, ngagmalmalam. Mawit ka lang manan nga may aglamutan, saan kumaturugan. Ay na, po ba kahit apay niya launay di ba nagkitam kanya kaon? Kasta launay nga parte kain na. Ay na, po ba kahit? Adagim ko nga papapilis ba kahit napanak nag-apply iti trabaho ba kahit? Di ba ako na mga mapanak nagbirok iti trabaho? Napanak nagsarak ba kahit? Napanak nagbirok iti trabaho? Kas kunam. Talaga. Apo, data ang arot tipi, nakamagandang desisyon nga inaramid mo lakay. Apo, maya man, tanamurmurayang ka. O, kumusta nga ti panagbirok mo ti trabaho? Baka arak manon, tinabirok mo. Ay na, po ba kahit maya mait, ada iti nasarakak nga trabaho ba kahit dakkel ti offer da. 3,000 iti may saal daw ba kahit iti sweldo nga offer da. Kawain na. Talaga lakay, 3,000 ti may saal daw. 3 mail ba kahit as in 3 mail ti may saal daw ba kahit. Apo, good job agarod lakay ka. Ay na, apo ko makapagparebandak garod mo tantani. Kasi mo tibuok ko nga, madipay masagsagay sayon. Makapagpa-facial na, makapagpapilik mataak, manicure, pedicure, ay na po. Nya nga tati itsurak lakay no kasi nagpintasak ngayon lakay, nya nga tati itsurak mo kuan. Ay na, siguro na pintasak ko ni Mariberta, nagparoon ng plastigamin ko eh. Nya nga tati itsurak lakay, di ba? Apo ba kahit haan ko nga tinanggap di trabaho ba kahit nga kaya ti bagay ka. Nya, 3,000 ti may sangkal daw madim tinanggap lakay. Gawin ba kahit nga garog nga kaya ti bagay. Ay nya, ay, sagot ka talaga anak. Nakita nga ka. Ay na, apo, sadot ka nga talaga. Ay, apo, tanya nga rin ti kaya mon. At talatamang mangan maturugan, ti obra amon nga binigat. 3,000 ti may sangal daw lakay. Diyos ko, apo, makapagparibandak met langanan ko man. Madim nga tinanggap. Ay na, apo ba kahit mukhang pira ka nga talaga. Ang kugarog nga tinanggap ba kahit dajay trabaho, tatalaga nga haan nga kaya ti bagay ba kahit. Ay na, apo. Hang nga kaya ti bagem. Ay na, sadot mo lang day talakay, sadot mo lang day ta. Tati amom nga aramidan, mangan maturog, kasjay, nuhaan apang kadyakanti nagtamtambay, nuhaan apan agbirok ti punsyonan, nuhaan agbarbartag. Ay na, sadot. Apo ba kahit kita talaga nga haan garod nga kaya ti bagay dadi trabaho iso nga haan ko nga tinanggap ba kahit nga kaya ti bagay nga rason mo lang dayta, sadot mo lang dayta. Tandang ko mga trabaho dayta nga kaya ti bagay, nakadakdak lang ka nga takke. Ay na, apo ba kahit driver ti bulldozer ba kahit oh, driver maganti bulldozer. Ay na, apo, kayang tubay ti kaskasta nga ubeng. Si kaki din nga nakadakdakalan nga takke, madim kaya. Ay na, apaw, awan ti makina na ba kahit di pedal niya? No kaya mo, si kandi mo pa nag-apply. Ay na, apaw.